Hi taste buddies, this is Vince of Sauté Sweet Corner and welcome back to our channel. Today ay isa na namang request ang ating pagbibigyan and this is a veggie lasagna. Last night ginawa ko itong recipe na ito and on the spot natin siyang lulutuin ngayon. So ang nag-request ay si Miss Eden Raful. She is a friend of my sister in Australia. And ang message niya or ang comment niya doon sa ating baked lasagna last time is, Kuya Vin, Kuya Vin, kung veggie lasagna, anong alternative sa beef? Thanks. So ang naisip ko lang is mushroom. Since you are a vegetarian, mushroom lang yung pinaka naisip kong alternative doon sa ating meat or yung ating beef. And naisip ko rin yung tofu pero hindi siya bagay doon sa gagawin nating recipe for today. So, simulan na natin to guys and excited na rin akong lutuin siya dahil first time ko lang siyang gagawin ngayon. And bagay na bagay ito sa ating darating na lenten season. So, simulan na natin to. So taste buddies, simulan na natin ang pagluto ng ating veggie lasagna. So I have here eggplant, zucchini, spinach, mushroom, yan. Marami tayong veggies na gagamitin para sa ating recipe. And simulan na natin. Meron ako ditong zucchini. So i-slice natin siya ng maninipis dahil i-grill natin siya dito sa ating pan, grill pan, okay? So guys, maglalagay lang ako ng olive oil dito sa ating grill pan. And start na natin i-grill ang ating mga veggies, ang ating eggplant at ang ating zucchini. So these buddies, nakalimutan ko na lagyan pala natin ng konting salt ang ating veggies para magkaroon na siya ng konting lasa. So this buddies, susunod natin gagawin ay stir fry natin itong ang ating spinach dito sa olive oil. Saglit lang natin siya lulutuin guys. Then cover. So ngayon pwede na natin siya lagyan ng salt. Then mix it. Then transfer na natin siya sa bowl. Reserve it for later. So guys, meron ako ditong fresh mushrooms. So ito yung pinaka-alternative natin dun sa beef o yung sa ating meat para sa ating
lasagna. So, slice lang natin siya ng maliliit. So guys, ang susunod na step natin, gagawa na tayo ng red sauce para sa ating veggie lasagna. So maglalagay lang ako ng olive oil dito sa ating cooking pan. Then unahin kong isaute ang ating onion. So ngayon pwede na natin isunod ang ating garlic. So mag-add pa ako ng olive oil. Then ang ating mushroom. Ating fresh mushroom. Pwede rin kayo guys gumamit ng mushroom in can kung walang available na fresh mushroom sa location nyo. So guys, wag nyong i-cover yung ating cooking pan para hindi mag-water yung ating mushroom. Hindi magtutubig yung mushroom natin. Kasi once na kinover nyo ito, lalabas yung water ng ating mushroom. So guys, ngayon pwede na natin siya i-season ng salt. So gumamit ako ng pink salt or yung ating Himalayan salt. Pero regular salt, pwede naman kayong gumamit. And ground black pepper. Then mix it well. Pwede na natin ilagay ang ating tomato sauce. So cover and simmer for about 10 to 15 minutes. So guys, okay na ang ating red sauce. Then lalagyan ko lang siya ng fresh basil. Bango. So guys, set aside lang natin ating red sauce at gagawa na tayo ng ating white sauce for our veggie lasagna. Madali lang to guys, mix lang. So guys, gagawa na tayo ng ating white sauce. And meron ako ditong creme fresh. Pero kung wala kayong makita nito sa inyong location, kung saan kayo, ang alternative dito is sour cream. Yun lang yung na-search ko na pwedeng alternative dito. Okay? So, medyo kasi medyo malapot. So, lalagyan natin siya mamaya ng heavy cream para hindi siya ganun kalapot. Then, ang ating heavy cream. Then, mix it well. Nilalagyan ko siya ng dried oregano and fresh na parsley. Super healthy ng ating dish for today. Siguradong mag-i-enjoy ang mga vegetarian dyan. Shout out sa mga vegetarian.
Pero hindi shout out para sa akin. Joke. Pwede rin naman. Kakain din naman ako nito. Pero syempre, I love meat. Then mix it well. Then ready na siya. Then set up na natin ating lasagna. And guys, sorry, nakalimutan ko palang lagyan ng black pepper at salt ang ating white sauce. Yan. Mix it well. Then, voila. Go. So guys, ready? I'm ready. Sa mga vegetarian dyan, let's do this. Okay? And maglalagay muna ako ng base sa ating red sauce dito sa ating baking dish. Bango. So, gagamit tayo guys ng ng no boil lasagna noodle. Hindi nyo na kailangan mag-boil dyan. So, ready to cook na siya. Then, lagyan natin ulit ng red sauce. Red sauce. Ang ating white sauce. Yan. Spread nyo lang ng ganyan. Medyo mainit pang ating red sauce kaya medyo nagme-melt ang ating white sauce, pero okay lang kasi i-oven naman natin siya. Then ilalagay na natin ang ating veggies. So alternate ang paglagay. Lagyan natin ang ating eggplant, then zucchini. Ganun lang, okay? Spinach. Super healthy ng ating dish for today. Okay guys, then ang ating fresh tomatoes. At ang ating super yummy na feta cheese. And this is it, taste buddies, ang ating veggie lasagna na siguradong magugustuhan ng inyong pamilya. And again, kay Miss Edna Raful, ito na po ang inyong request. Sana mag-enjoy kayo. At tamang-tama ito sa darating na lenten season natin. Again guys, thank you for watching. And please don't forget to subscribe. And make sure na click nyo ang ating bell button para updated kayo lagi sa ating mga yummy recipes. So thank you guys for watching. See you next time. Bye!